At ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Oras po natin mga kabisyo. It is now 28 minutes after 7 o'clock. Isa pong napakagandang gabi! Yes, mga kabisyo, magandang gabi! Hindi mga kabisyo, tuwan-tuwa lang ako kasi nahawakan ko na yung award na ibinigay po sa inyong abang lingkod. Nax! Yes, maraming salamat sa Southeast Asian Premier Business and Achiever Award dahil nakatanggap po inyong abang lingkod ng pagkakilala bilang Outstanding Radio Drama Director and Remarkable Male DJ. Salamat sa pagkilala sa hindi kilala. Parang ano lang yan eh. Parang ako, makukonsider ko yung sarili ko na parang taong grasa. Di ba yung taong grasa nakikita nyo, pero hindi nyo kilala? Yun, ganun lang yun. Maraming salamat of course Sir Nero, maraming salamat at sa lahat po ng mga bumubuo. Salamat po sa pagkilala. Again, isa pong taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. At syempre, ang tagumpay ko pong ito ay tagumpay mo rin Manong Driver. Kasi, alam mo kung bakit? Kasi talaga ginaganahan po talaga ako pag nakakatanggap tayo ng mga ganitong pagkakilala. Kasi ginagawa natin dito, hindi lang basta naman trabaho, kundi at the same time, talagang sinusunog namin yung mga utak namin para makapagbigay ng kaligayahan. Kasi pag hindi ka tumawa Manong Driver, mawawalan ako ng trabaho. Kaya nagsusunog din po kami ng utak. Nag-iisip na mga pwedeng pag-uusapan dito sa ere, di ba Tang? Ay, peste ka, bakit ikaw lang may award, ako wala? Inalay mo Tang, baka sa susunod, hayaan mo, baka may nakikinig na award-giving body dito na magkaroon ka rin ng award. Tanghenyo as the most genius radio personality. Ganon! Ay, eto na, pag-usapan doon natin mga kabisyo. Itong isa sa mga mainit-init na balita na kumalat din na hindi lang sa social media. Ganon na rin din na kasama din sa balita. Itong isang rider, sobrang kawawa naman, isang courier, isang rider na kinuyog ng 6 na lalaki dahil umano sa maling delivery. Oh no! Naku, kawawa naman. Kaya ako talaga, ang aking puso ay para sa mga delivery rider na hindi po madali ang kanilang ginagawa, ang kanilang trabaho, tapos ganito pa, masasaktan pa. O, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Tandaan nyo, ha? Yung nilologic ni Calvo, ako ang nagturo niya sa kanya para may award ako. Tama. Kay Tanghenyo po lahat galing itong pinagsasabi ko. O, sige, Tang, logican na natin. Ah, sige, logican na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, it is now 32 minutes after 7 o'clock in the evening. Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, sa totoo lang po ito po ay isa sa mga nakakalungkot na ugali nating mga tao. Ito po, kasama po yung sarili ko dito. Hindi ko po sineseparate yung sarili ko. Kasama po yung sarili ko dito. Dahil kung minsan masyado po tayo talagang nagpapadala sa bugso ng ating mga damdamin. Kaya tayo napapahamak. Yung simpleng makagitgitan mo lang sa trapiko, di ba Manong Driver? Kung minsan nakakagawa tayo ng mga desisyon na padalos-dalos dahil ang sinusunod po natin yung bugso ng ating damdamin.
Kaya nga po mga kabisyo, tinuturo natin dito sa programa natin, sa programang EDSA na logican mo yan. Kasi kinakailangan po natin gumamit ng logic sa bawat desisyon na ginagawa natin para hindi po tayo mapahamak. Kagaya po ng nagalit doon sa pobreng rider na kung ginamitan sana ng logic, iisipin sana nila na wala, kung tutusin walang kinalaman yung driver sa kanyang dineliver kasi ang trabaho nila is mag-deliver lang, hindi ka naman nag-order sa kanila. Diba? So dahil puso yung ginamit, sinaktan mo yung driver. Ngayon, nagka-problema pa kayo tuloy. Nagkaroon pa kayo ng kaso. Diba? Kawawa naman mga kabisyo eh. Pero dahil walang logic nga na ginamit, hindi nag-isip, ayun, puso ang ginamit, hindi utak. O kundi balda ka mo. Alam niyo mga kabisyo, maging ang Biblia nagsasabi na mag-ingat against blindly trusting one's own heart because the human heart, itong puso po natin, can be deceitful or inclined toward sinful desires. Yun po ang nangyayari sa atin eh. Ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ba ang nakakaalam kung paano ito, kung gaano ito kasama? Wala na pong iba, kundi ang Panginoon natin. Diba? Alam niya ang puso at isip ng tao at gagantihan niya ang bawat isa ayon sa pag-uugali ng mga gawa nito. So mag-ingat po tayo mga kabisyo kasi may tinatawag na karma. Tapos anong sasabihin tang pag nakarma na? Merese. Ayun! Diba? At dahil sa nagpapadala sila sa bugso ng damdamin, sa puso nila, kaya may kaso ngayon yung nambugbog. At dahil din nagpadala ka rin sa puso mo, ikaw! Oh, kaya nakabuntis ka nang wala sa oras. Diba? Huwag po tayong magpapadala, mga kabisyo, sa bugso ng damdamin. Lagi po nating logican. Lagi po tayong magiging skeptic para hindi ka ma-scam, para hindi ka mapahamak. Tandaan niyo po palagi ang puso po ng tao, mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Oras po natin mga kabisyo, we got 35 minutes after 7 o'clock. Yung mga nasa biyahe, nako! Pasensya na kasi sobrang traffic talaga ngayon. Ganyan talaga pag Pasko na sa Pinas. And speaking of Pasko, here's a song coming from Yang Constantino. Pasko sa Pinas, right here on Natural's number 1, 90.7 Love Radio. Sasakyan sigaw.